kita sa Vista Mall para maglantaw sang mga entries ang aton nga mga young filmmakers. Kag idagdag na lang natin kay may isa kita. Shout out Sir Neil TV. Hambal niya sa akon if possible kuno nga mag-communicate ako sa inyo in Tagalog. Pwede ba ano except mo ako sa kanila sa Tagalog siya. Kahit sa interview mo lang. Alam po natin si ma'am na maghiligay na. Ayun! Yes! Thank you very much! Ayun! Nandito na tayo sa Vista Mall Cinema and at naghihintay pa kami na magsimula ang palabas. Para samahan ako ngayong umaga, tinatawag ko si Mr. Rovic Lopez! Una nga, kasi nanwak ko daon subok si Rovic Lopez! Isa sa mga young filmmakers natin diri sa Iloilo. Rovic, saan po ka galing nag-umpisa sa filmmaking ni mga career? Last year, may entry kami sa Cinemalaya. And then dito kami nag-start. Ano ni siyang first film ni mo nga nag-hambal gid nga ay do ka dirigit ako nga direksyon. Ang entry naman last year, ma'am, Agasa Katalagman, which sa English, Faint in Peril. So silent film siya about mental health and mental issues. So, ano na about the film? Ayun, nangakon man actually nga first gid nga film man join kag nakadaog man is also about mental health, about naman siya sa battered wife syndrome. So, an ko subong may entry man ka mo. May entry kami sa book. Me and my production team, si Yasa Savella, with my two directors, Ayan Walde and Christian Vego. I am the writer. We have an entry for the Cinemalaya Campus Short Shorts entitled Sawid Kang Tuburan. Tanan actually sa entries man sa Cinemalaya Short Shorts. Nag-make it sila tanan. Hello sa tanan. Ako si Christian Vego, one of the directors of Sawid Kang Tuburan. Please support our film now screening sa Vista Mall. I am Ayan Walde, one of the directors of Sawid Kang Tuburan. I hope makabisit ko din sa Vista Mall. Ayun! As filmmakers, lain niya kung ginapa-share nato ng atong film sa dako nga audience kumpara nga ikip lang naton para sa aton nga mga selves, di ba? So, thank you very much for joining me and for allowing me. Salamat gid nga nakahambal ako sa giligay nun. Sir Neil, I'll be back to you with the 100 Tagalog Challenge. Simula na po tayo sa ating isang daang Tagalog Challenge. Ayan, pasok tayo sa Cinema 3. Hi po! Si Ate! Thank you! Thank you! Masalamat pala! Salamat! For the Campus Short Shorts Competition, and iniimbitahan ko kayong lahat na makisama at suportahan ang ating mga indie filmmakers na Cinemalaya 15. So, hanggang kailan nga yung ating screening ng Cinemalaya? Hanggang sa 13. Ayun! August 13. So may 3 araw pa po kayo para manood! Bago tayong kasama! Anong panunoodin mo ngayon? Kinanglan Tagalog. Oo, Tabon. Tabon. Directed by Zian Lim. Tama, produced and stuff. Yun. Naalala ko last year, nandun na ako sa CCTV nung in-announce. Tapos nasa harap ko si Zian Lim. Kaso medyo na starstruck. Hindi ako nakapagpa-picture. Sayang. Yeah. So shout out Zian Lim! So pagkatapos niyo pong manood ng pelikula, huwag niyo pong kalimutan na oh man! Stick! Yun! Kung ano man sa
And so, sa akin, pipiliin ko yung pelikulang pagkatapos kong napanood, napatulala ako. It's hard. Final answer. Eto na talaga. Itatapik ko na talaga. Yes! Nandito na tayo sa labas ng mall at sana ay nag-enjoy kayo sa episode na ito kahit nahihirapan ako magsalita ng Tagalog. Sinubukan ko pa rin po para sa inyo. Ayun. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Basta alam ko, gusto ko nang matapos ito. Kasi parang, alam niyo na yun. Gusto ko na magsalita ng hiligay nun. Kaya sa inyo na hindi pa nakapunta at nakapanood ng mga Cinemalaya films, pumunta na kayo sa Pampanga, Manila, Naga, Legazpi, Iloilo, Bacolod at Davao. Bisitahin nyo na ang Vista Mall. At doon, makakapanood kayo ng mga pelikulang makakapanood kayo ng mga pelikulang kasama ngayon sa Cinemalaya 15. So, eto na, at magtatapos na ang vlog na ito. Bye-bye! Mayo kayo nakakapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe